Mang, may nagpadala sa atin ng package. Wow, ano kayong laman yan pa? Tingnan natin. Sige. Yan. Wow, ganda ng pagkabalot ito ah. Wow. Meron pang bubble wrap. Bubble wrap. Safety na safety. Tingnan natin. Tingo na ito, Bib. Dali. Wow! Bagoong! So, iyan mga studio. Ang ganda ng packaging nila. Oo nga, ang ganda no? Pang international. Pang international level to ah. Pang export talaga. Ito ma'am, spicy. Ito yung spicy. Mayroon nata itong regular at saka spicy. Pakita natin ang malapitan. Sige. Eto na mga kastudyo, titikman na natin ang mga ipinadalang bagoong. At masarap itong ipamari sa mangga. Kaya ang kakainin namin ngayon ay mangga at bagoong. Sarap nito. Yes, naglalaway na po ako mga kastudyo. Kalaway kayo ni. So, nata dire mangga nga Carabao. Ito po ay mangga nga Senyorita. Yes, at dito sa loob merong mga mangga na Indian mango. Indian mango. Sarap niya, no? Yes. Tara mga sadya, hindi natin patagalin to. Pray muna kami. Bless us, O Lord, in this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Thank you, Lord. Tikman muna namin mga studio bago namin sabihin kung anong feedback namin dito sa bagoong. Yes. Maraming salamat po, Sir Jeff. Kausing. Oh. Kasi yung sa akin is Kausing, parang English eh. Sinsya na po, sir. Thank you so much sa pagpadala nitong mga bagoong Sir Jeff Kausing at sa family niyo po. Opo. Ganda ng kuhan, ano? Ano yan? Yung packaging. Ito po yung spicy. Saka yung kay Mrs. naman yung... Ito po yung signature original flavor nila. Sige. Dirita mo? Sige. Yan. Merong pamaypay, oh. Sus, kalami. Ganun kurma. Yan, kain tayo mga ka-studio. Lagay ko muna dito sa gilid, ha? Ito din. Dito na lang. Ito yung sa akin, mga studio. Spicy. Bagoong. Ito naman ang sa akin, original flavor. Lagyan po natin. So ito, kunin ko muna kayo. Murag sangit na. Ang bango. Sus. Naglalaway na talaga. Super po ang bango. Ito sa akin, no, mayroong mga sili. Sige na. Wow. Ang bango niya mga ka-studio. Ang sarap-sarap ng kumain. Yan, mayroong sili. Sarap. Yan. Ouch. Kain tayo mga ka-studio. Sorry po sa mga naglalaway. Tara po, kain po. Tutu mo no? Padaol na lang. Wow, grabe.
Ang sarap. Ano masasabi mo sa bagoong na pa? Ang sabi ko, malinis tingnan yung kuha nila. Yung product. Tsaka ang sarap-sarap din pang. Mabango din siya, Mang. At saka walang lansa. Grabe, ang daming nilagay ko. Oh, dito pala yung camera. Ito tayo mayroong sili, oh. Yan, oh, daming sili, oh. Hindi siya maalat pang. Yung timpla niya, saktong-sakto lang. Tamang-tama po, ang sarap po. Kahit maliliit na bata ba, no? Pwede kumain nito. Kaya sa mga gustong mag-order nito mga kastudyo, message nyo na po ang kanilang FB page. Thousand Islands Bagoong. Ayan. This bagoong po is made from premium ingredients, all naturals at no preservatives added po. Opo. Maraming salamat po talaga Sir Jeff Kausing sa pag-send nito sa amin po. Sobrang sarap niya po, worth it po. Dito naman tayo sa Senyorita. Mga studio, ito pala yung Senyorita, ito yung Karabaw. Na Bali. Yan, lagyan naman natin to. Yan. Sus, kalami, ano mo? Okay. Kain tayo. Kain po. Ang sarap niya ipamaris talaga sa mangga pa, no? Mga ka-studio, sa mga gustong mag-order nito, ang mode of payment po nila ay pwede pong cash on delivery, pwede din po GCash at bank transfer. Ano pa, hinintay yung ka-studio, order na po. Sobrang sarap. Panalo po. Hindi kayo magsisisi ba? Pang buong pamilya talaga pang, no? Yan, oh. Kuha ako nito pang. Ikaw. Senyorita. Oh. Senyorita, Indian. Sige, ito muna sa akin. Ito din sa akin. Masarap po, mayroong sili ba? Medyo manghang konti ito sa akin, no? Dito na ako, oh. Sa kuan. Sa iba, medyo manghang na ito siya. Try mo. Dito ko try pa, oh. Tingnan mo yung Oo. sili. Yan. Para malaman natin yung spiciness niya kasi ako mahilig sa manghang, so hindi masyadong manghang to. Mataas yung tolerance niya sa anghang.
Pwedeng iulam to mga kastudyo. Suod na pa yung kain. Kahit ito lang yung ulam, no? Pwede din to siya sa kare-kare. Sarap nito. Try natin to. Yeah. Injan. Lami ano mo. Sa akin. Yo. Medyo matamis yung injan. Yan. Masarap. Matamis siya pang. Try ko lagyan ako. Kaya ko yung anghang niya pang. Pero maanghang siya. Maanghang Meron siya. siya ano. Sarap din yan, no? Sa Indian mo. Ito isa. Sa'yo na yun pang. Lakas ko palang kumain ng mangga mo. Pag natagalan na pang. Angang nga, umangang. Sarap. Kasi sa masarap na mag-uong to ba? Ito parang tagubgob to nakuan pang. Malutong to nakuan. Tama ba malutong yung mangga? Welcome back pala sa akin pa. Ngayon pa ako nakasali ulit. Kasi mangga yung kirain namin. Matakaw ako sa mangga. Tsaka ang sarap talaga ng bagoong nila pang no. Ma-order nyo din po pala ito sa Shopee mga ka-studio. I-search nyo lang po yung Thousand Islands Bagoong. Nabusog na ako. Maraming salamat po, Sir Jeff Kausing. Maraming salamat po. Maraming salamat po sir sa masarap na bagoong. Opo. Kaya mga ka-studio, order na po kayo. Message lang po kayo doon sa FB page nila or sa kanilang Instagram po. Saka pang tumatanggap po sila ng mga resellers po. Kung gusto nyo pong magbenta nito po for product info at saka sa reselling po, message nyo lang po yung FB page nila, Thousand Islands Bagoong or yung Instagram po nila. Opo.
So masabi namin talaga, masarap siya mga kastudyo. Excuse me po. Tsaka malinis, no? Yung dating ng product nila. Packaging pang international label po. Excuse me po. Ang ganda po kasi malalaman mo talagang close na close siya ba kasi mayroong ganito pang Sealed. do not sealed po talaga siya. Oh. Do not accept if this seal is broken. Oh. Ayan, Naka-seal po talaga siya. Kaya yung nakita nyo kanina sa intro, mayroon talaga siyang bubble wrap sa yung nung na-deliver na dito, safety po, hindi mabilis mabasag. Ayan. Shout out po muna kami mga kastudyo. Shout out Ace Braille Tenyo. Maraming salamat po sa pag-send ng stars sa FB page namin po. Maraming salamat po. Shout out Family Chavez from Quezon City. Hazel Costan from Digos. Vicky Dialde. Pablo Edgardo Rapada. Kuya Borero TV. Kuya Jerry Solis. Bacos family from Davao. Maria Teres Opolincia and her friends in Hong Kong. Ay po. CJ Oy, Mitch Angel, Nal Dre Official, Pearly Balasico, Azel Q from Melbourne, Australia. At shoutout din po kay Carlis Lee Luzano Bernabat from General Santos City at sa cousin ko po na si Kuya Michael. Hello Kuya, thank you so much sa support. Maraming salamat po sa panood for today's episode po. Sana po naglaway po kayo. Sa mangga natin at bagoong po. Sobrang kakalaway po nung hindi pa kami nag-start ng video ba. Yes, sarap kasi ng mangga, tapos ang sarap din ng bagoong. Yes. Panalo po. Maraming salamat po once again. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na video. Bye!